Hi guys, good morning. Ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano ako nagkakabit ng GoPro sa helmet ko. So, bali, gagawa natin ng paraan. Dahil wala tayong curve. Yan. Straight lang siya. Wala tayong curve mount. Dapat ganyan siya eh. Gagawa natin ng paraan. Paano mo ikakabit dito? Medyo curve kasi siya yo. Tapos yung mount natin straight lang. Diba? Tara guys. Gawin na natin ang paraan. So guys, pakita ko lang sa inyo yung mga gagamitin natin. Ito, strap. Kasama siya sa GoPro. Kasama na siya. Yung mga strap din. Ito, kailangan natin ito mamaya. Yan. Kailangan natin ito. Yung mount natin. Mga adapter natin. Nalaglag pa isa. So, ito yung dito, para sa GoPro. Ito, gumawa na tayo ng goma lang siya guys, goma. Para dito. Yan, pag ganyan. Para hindi siya gumagalaw-galaw na gano'n. Tara guys, umpisa na natin. Tinanggal ko pala guys yung niya. Yung dating foam nito. Yung 3M niya. So papalitan ko ng makapal-kapal. Saka natin ikakabit to. Okay. Ginawa ko lang. Sensya na. Dikit na siya guys. Ganun lang simple. Tapos tingnan dyan. Ayan guys. Kanina flat lang siya. Ayan. Pag nahigpit natin yan guys, gaganyan na yan siya. Ganyan. Medyo hindi na siya magalaw. Hindi lang. Higpitan natin mamaya. Yan guys, may naisip din akong bago. Lagyan natin ang suporta na itong cable tie. Lagyan natin ang suporta dito. Para hindi siya gumagalaw-galaw. Tignan natin. So yun guys, nabutasan ko na. Ayan. Ayan siya.
Ayun. So, sunod, maglalagay tayo dito ng cable tie. Ito. Yan. Ito, dito, kabilaan. Kabilaan guys. So, yan. Wait na lang muna. So, pa ulit. Guys, huwag niyo masyadong higpitan ha. Kasi baka matanggal to. Ito yung papalaki yung problema natin. So, yung mga gantong helmet. Guys. Lagay ko para nakadikit lang to eh. Yan. Ayan na na. Tapos natin siya. Ito. Ayan. Mga pala guys, sa ilalim meron siyang balot na ganito. Ito. Yan. So ginawa ko, hiniwaan ko ng konti para lang pumasok tong ano, kasi mababanat siyang ganun pag hindi natin hiniwaan. Pag tinastas ko naman yung tahi, lalong lumaki yung ano. Sinila ko na lang. Ayan. Napakapakita ko sa inyo. Ayan. Tapos pasok na ako ng konti dito para pag naglalak ano, bubaba lang pag naglak kayo. Tapos lock mo. Yan lang guys. Medyo gumagalaw pa rin siya. Bakit lang natin konti. Medyo gumagalaw siya. Gagawin natin, pasok natin dito sa cable tie tsaka dito. Yan. Yan. Ano ba guys? Yan ang itsura niya. Ayan. Una natin higpitan ito. Para nababanat siya. Ayan, ganyan na. Masyadong higpit. Ayan. Diba? Diba?
Yun na gumagalaw. Ayan. Kulang pa dito sa kaliwa. Ayan. Tingnan natin. Yun. Pantay na guys. Kita nyo? Ayan. Yan lang. Tapos bawasan natin itong gamit ang side cutter. Guys, so, balik natin, subukan natin ibalik to kung makakabit pa natin. Ayan. Dinidiin lang naman pa. Yun, malak siya guys. Ayan. Ayan, may mount na tayo guys. My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby, it's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Whip up my appetite. Don't leave me here high.